Ayun mga kasawer. 5 threads to mga kasawer. Ginawa nating 4 threads. So ayan, susubukan na natin. Tingnan natin. Pag inanyan nyo kasi dapat mga kasawer, dapat ito hindi magpapatit. Dapat tuloy-tuloy ito siya dyan. Dapat nakaganyan siya. Hindi dapat magpapatit. Pag ito buwaghag, ibig sabihin hindi siya masyado naka-timing ng maayos. Pangit yun, mahihirapan kayo mga kasawer pag hindi siya naka-timing. So ayan, makita nyo naman oh. Ayan oh, hindi siya buwaghag. Yan, naka-ayos ng timing yan mga kasawer. So ayan nga. Ano to, ang model nito ay brother 5 threads to, ginawa natin 4 threads. Okay. Ayan siya, kita nyo naman 5 threads. Tinanggalan lang natin, eh, makikita mo naman to, ito. Ayan siya, 5 threads to, ginawa natin 4 threads. Ayan, sa mga gustong magpa-convert dyan, comment na lang kayo dyan sa, ano, sa baba. Jay, ilan Jay? Na? So, ayan, susubukan na natin.